Parang ang layo ng camera. Okay. So, good evening po sa lahat and welcome again to another live streaming of our tax training. And tonight, our topic would be about income tax. No? Kasi ang dami-dami pong topics na dapat i-discuss sa income tax. No? Isa-isay natin. Kaya siguro itong topics natin na income tax, matagal natin tumatapos kasi something went wrong. No? So, okay, wala. Hindi pa yan nag-ano? Yung TV lang ang may problema. Okay. So, our topic on income tax, talagang isa-isahin natin to at saka halos lahat ng mga dapat i-discuss sa income tax gagawin po natin. No? Kaya sabi ko nga sa inyo, siguro matatagalan tayo dito sa ating, ba't ganun ang itsura ko dyan? Ba't ang dali lang ha. Parang ang pula na ang puti na ano. Bakit ganyan? Sa ano ba yan? Sa lights? Sa lights o sa makeup? Sige. Ito kasi wala tayong makeup artist eh. Yeah. Oh. Ayun pa rin. Ano siguro sa light siguro yan, no? Di ba, Ali? Yan mo na. Talagang ganun. Yung iba nagla-live streaming ng tigi 1 linggo eh. No? Sa TV lang. Masyadong polo, yung kulay sa TV. Okay, sige. Okay, so our discussion today will focus about income tax. But as I told you, yung topic natin is income tax, but we can entertain also other questions. No? And before we start with our discussion, I would like to say thank you po sa mga ka-YouTubers natin, sa mga nag-subscribe sa atin, no, umabot na tayo ng 5,400 subscribers. No, para sa isang mga baguhan lang na YouTubers, napakalaking bagay na po sa atin yan na naka-reach po tayo ng 5,000. Kasi sabi ko, pag kinumpare natin yung ating performance dun sa ibang mga malalaking YouTubers na talagang malulula ka. Pero pag tiningnan mo yung sarili mo na you are just starting at saka maliit na YouTubers, napakalaking bagay na po. No? So, thank you po sa mga subscribers po natin. Oh, thank you very much. And good evening po sa lahat. No? Okay. Before we start with our discussion po sa income tax, bibigay lang ako sa inyo ng konting updates. No? Dito sa yung bago natin, we have Revenue Regulations 22-2020. Although, magkaroon po tayo ng talagang discussions dito na our tax update sa September 28. Ito po ang ating tax updates. Free po ito para sa mga members po ng Tax Advisors Group at saka ng PSTRI. No? Pero doon sa ibang gustong mag-join, no, may charges tayo pero konti lang naman. No? Itong Revenue Regulations 22-2020 natin, ito yung sa due process requirement po natin sa tax audit, meron na naman siyang binago na instead na yung sinasabi doon sa 7-2013 na 7-2018 po na sinasabi doon na notice of informal conference. Dito, ang sinasabi nitong 22-2020, notice of discrepancy. No? Na sa palagay ko, mas representative po siya ng kung ano ba siya talaga, yung notice. No? So, nakalagay na kasi ang pinag-uusapan dito, discrepancy dahil ano to result ng audit. So, ibig sabihin lang, may discrepancy po doon sa audit. At yung discrepancy na yan ang magbibigay sa BIR ng
deficiency na collection ng taxes, no? At saka nakalagay dito kung ilang araw, 30 days upon receipt of notice ng discrepancy, bibigyan ng time or allowance yung taxpayer para makapag-protest at saka makapagbigay ng kanyang side, no, doon sa audit kung papayag ba siya o hindi. No, so itong RR 22-2020 na to, parang amendment po siya doon sa mga previous na mga tax audit po natin na regulations, no? Kasi ang inamen niya dito, yung Revenue Regulations 12-99, yun po yung regulations po natin tungkol sa tax audit. And then inamend yan ng 18-2013 at saka ng 7-2018. At ito na naman ngayon, Revenue Regulations 22-2020. So, yan po yung titingnan po natin, no? And then we have our reminders na lang din po ulit since our topic is about income tax, yung ating submission of inventory list, no? Magkaroon tayo ng video dito, paano at ano yung mga requirements sa inventory. No? So please be very careful with your inventory, especially po pagka ang inyong business is such that dependent kayo doon sa inventory nyo. Halimbawa, merchandising kayo, no? O kaya manufacturing, very important po talaga yung inventory. Kasi pag nagkaroon kayo ng mga discrepancy sa inventory, kasama na yan, napupunta na yan doon sa income tax, no? So, magkakaroon na kayo ng mga discrepancy doon, especially pag hindi po tali yung ating inventories. So, makikita yan, mahahagip po yan sa inventory analysis, no? So, careful with our inventories. Nakatali po yan sa beginning inventory and then doon sa mga purchases natin at saka ending inventory. At yung ating ending inventory, end of your taxable period, and then 30 days after, kailangan nagbigay na kayo ng list of inventory ninyo sa BIR. Hindi basta-basta ngayon na uobra na lang na kahit anong inventory may i-submit lang, no? So, be sure na tali yun sa inyong purchases. No? Okay. So, yun po yung RMC 57-2015. Diyan po nakalagay pati yung mga format, no? Depending on the kind of business you have, nandiyan nakalagay kung anong klaseng mga inventory po yung gagawin natin. No? So, that's part of our tax updates. So, now let's go to our tax on income shout out. Sino i-shout out natin? Ito ma'am. Si Ma'am Jenny Katampongan. Good evening daw po. Okay, good evening, Miss Jenilyn Katampukan. Si Ma'am Ami Tagle. Oh. Talaga siya, ma'am. Okay, so good evening din po, Ma'am Ami Tagle. Monay Milante. Okay. Okay, so Miss Mona Milante, good evening po. Tapos, Malu sa Banate. Ito. Okay. So, Miss Malo sa Balati, good evening din po. Tingnan ma'am, yung mga nag-good evening po sa akin. Naka-join in po sa akin. Okay, so let's now go to our discussion on the definition po ng income tax, no? Kasi sa bawat batas, ang sabi ko nga po sa inyo, ang taxation is law, no? So batas po talaga. At saka sabi ko na sa inyo, para sa akin, yung the most important o pinaka-importante po na klase ng tax is the income tax. Why? Because it contributes more than 50% po ng collection natin sa BIR ang nakukolekta galing po sa income tax. At ito yung klase po ng tax na halos wala pong exemptions dito. Only a very few na mga entities ang exempt po sa income tax. Halos po lahat subject po sa income tax, no? And paalala din po pala sa mga online sellers natin, September 30 na po yung inyong deadline. At ano yun? To register your business and also to report whatever income na earn na ninyo sa online selling, wala pong penalty, no? So, ang gagawin po natin, ilista nyo kung sa palagay nyo, hindi naman pwedeng na wala kayong lista, no? Tell it to the marine na wala kayo. That's business, no? Kaya huwag nyo sabihin sa BIR na wala po kaming listahan. Hindi ganun ang nagnenegosyo, ha?
na wala kayong mga records. So you have your records with you. I'm pretty sure about it. Kasi hindi nyo bibitawan yung puhunan nyo sa negosyo, hindi nyo rin bibitawan yung mga inventories nyo na wala kayong record, no? Kaya yung sasabihin nyo na hindi na po namin alam kasi matagal na mayroon kayo niyan, no? Ang gagawin nyo, ilistan ninyo yung inyong mga, kasi kung online seller po kayo, mind you, ang online seller napakaliit lang yan ng markup, no? So anong gagawin natin? Ilistan ninyo kung magkano yung sales nyo, ilistan ninyo kung magkano yung mga purchases nyo o yung mga pinamili ninyo doon sa mga goods na yan, i-deduct nyo, plus yung mga expenses ninyo online. Ano po yung mga expenses natin online? Ito yung mga internet service connections natin, no? Tsaka yung mga lights, utilities, no? So, isama natin yan sa expenses, and then kung magkano na lang yung sobra, minsan lugi pa, i-report po natin yan sa BIR para hindi na tayo maghintay na yung BIR susulatan pa tayo at i-post na ang penalty sa atin. Because right now, binibigyan na tayo ng considerations na mag-register hanggang September 30 and then kung magkano man yung mga kinita na natin online, i-report po natin without any penalties. No? So, ano gagawin natin? Lagyan mo na ng total, magkano yung kinita mo at saka magkano yung inyong gastos, and then kung magkano lang yung sobra doon, yun lang yung magiging subject sa income tax. Ano yung rate na gagamitin natin? Kung 2018 yan, 2019, 2020, yun na pong train law. Pero kung may mga previous pa kayo na 2017 and prior, iba yung rate po doon, no? Sa old law pa yun, Republic Act 8424. So, ano po yung mga taxes na subject ang online sellers? Pag ang inyong business is more than 3 million, magbabayad na rin po kayo ng 12% na VAT. But of course, may deductions yun doon sa VAT na purchase ninyo. And then, ano pa ang subject na VAT? Kung may mga empleyado kayo, then mag-withhold kayo ng compensation kung taxable ang compensation nila. Kung meron kayong mga office na nirerentahan, then withhold din kayo ng 5% po doon sa rental, no? So yun po yung mga obligasyon ng online sellers, no? So don't forget about that kasi hanggang ngayon, hanggang September 30, binigyan po tayo ng allowance ng BIR to register na walang penalty at saka to declare previously earned income na wala din pong penalty, no? So, malaking advantage na po yung binigay sa atin. Okay? Wala pang question? Wala po. Okay. So, yung mga YouTubers po natin, mga viewers po natin, na gusto pong magtanong regardless po sa kanila. At saka, ito pa pala, may mga reminders ako. Kasi hanggang ngayon, ang dami pa rin nagkakaproblema po sa open cases, no? So, yung open cases po natin, wag po nating pabayaan yan na dadami. Kasi habang dumadami po yung ating open cases, lumalaki po yung mga penalties na ma-incur natin. Kaya, we have to file. Kung halimbawa, wala tayong tinatawag na operation, then we have to file pa rin ng no operation return para hindi po tayo matag na open case, no? At paano tayo mag-file? Using the ABIR form, no? Kasi pagka ginamit ninyo yung ABIR form, kahit nasa bahay lang, pwede kayong mag-file. No? Okay. So, months na tayo dun sa ating mga reminders. No? So, let's now go to our topic on tax on income. No? Ito yung sabi ko sa inyo na pinaka-importante po sa lahat ng klase ng tax. Kasi ito yung pinakamalaki yung collection ng BIR na tumutulong po halos more than 50% of our budget nanggagaling po sa income tax. No? So we start with the definition kasi ang gusto kong i-discuss sa inyo talaga yung batas po ng income taxation. Kasi ayoko yung mga pahapyaw lang na pero mo may mga 5 minutes lang na discussion sa tax, no? Hindi natin yung maintindihan. Kaya gusto ko very, very specific kasi technical po ang taxation. So, gusto ko very, very specific para hindi tayo malito. No? So, we start with the definition.
ano po yung definition natin, the term person. Pwede mo ba ipakita sa kanila, no? Kung ano yung dinidiscuss ko, no? So, the term person means an individual, a trust, estate, or corporation. So, pag sinabi po ng batas na person, hindi siya tao lang na individual, no? Pwede din siyang corporation, pwede rin siyang, bakit hindi nakikita sa TV? Delay lang. Pero nakikita nila. Okay. Sige. Okay. So, ang ibig sabihin po ng person, hindi lang tao, individual, no? Ang ibig sabihin din po ng person, pwede siyang trust, pwede siyang estate, or pwede siyang corporation. Ano po ba itong trust na tinatawag? Itong trust, ito yung mga ari-arian na in-trust na income generating, no? Kasi itong mga trust na ari-arian, ito kumikita ito, no? In-trust sa iba, pinamanage sa iba para kumita, no? Ano pa? Estate, ano itong mga estate? Ari-arian ito nung namatay o kahit na buhay pa din siya, pero pinamahala niya sa iba yung kanyang estate, no? At kumikita ng income, then consider din po siya na person. For purposes of income tax, ang tawag din po sa kanya is person. Lalo na yung corporation, no? Kasi ang corporation, ito yung mga entities na nagiging entities sila by operation of law because of the corporation code, no? So, pwede sila magnegosyo, may sarili silang entity, pero hindi sila talaga totoong tao, no? Nabuhay lang sila because of the law, no? So, yung nagbigay buhay sa kanila, yung batas. Kaya pagka corporation, lahat ng batas sa corporation dapat sinusunod po yan, no? Otherwise, malaking violations. So, ang corporation din po ay may income, no? Subject din siya, depende kung ano yung klase ng ginawa niyang business activities. So, subject din siya ng business tax at income tax at iba pang klase ng taxes depending on the nature of the activities na ginawa po itong corporation, no? Okay. So, ano naman po ang ibig sabihin ng corporation? Ito yung kasama na dyan yung partnership. Ano po ba yung partnership? Ito yung mga tao na hindi naman sila bumuo ng corporation, partnership. Nagsama-sama sila, nag-contribute ng money, and then kung magkano yung kita doon, hati-hatiin nila sa kanila. So, partnership po yun, no? But partnership is likewise registered in the SEC or the Securities and Exchange Commission, and partnership are also taxed like a corporation, no? So, yun po ang partnership. And then we also have joint stock companies, no? Joint stock companies, joint accounts, no? So, yung joint accounts, taxable din. And then we have associations, no? Associations, iba-ibang mga associations yan. Minsan housing, minsan ano pang mga klase ng associations yan, mga pareho sila ng kind of business, gumawa sila ng association nila. Bawa, pharmaceutical, no? Meron silang associations. Or insurance companies, no? So, insurance companies, subject din po yan sila sa income tax. But that does not include general professional partnerships. Bakit hindi po kasama yung general professional partnerships? Because they are not taxed as partnership or as corporation, but kung magkano yung income na na-generate ng general professional partnerships, i-divide yun sa mga partners, at then yung partners ang magiging taxable. So, hindi yung partnership. Okay. Ano pa? Joint venture or consortium formed for the purpose of undertaking construction projects or engaging in petroleum, coal, geothermal, and other energy operations pursuant to an operating or consortium agreement under a service contract with the government. So, itong ibang mga project, construction project na kasama po sila o mga may kontrata sila with the government, no? Ito yung mga commodities, mga yung consortium ng petroleum, no? Very important. Okay. General professional partnership formed by persons for the purpose of exercising common profession. Kaya nga ang tawag sa kanila general
professional partnership. At may batas pa dyan na pagka ang member ay hindi professional, disqualified po, no? Yung non-professional na member. At saka, ang pwede lang magsama-sama sa general professional partnership ay pareho ng profession. Hindi pwede yung, halimbawa, accountant, ang kasama niya sa general professional partnerships, mga doktor, hindi pwede yun. No, kailangan kung accountants lahat. Kung lawyers lahat. Kung doctors din. Same profession. Hindi po pwedeng paiba-iba, no? So, the term domestic when applied to a corporation means created or organized in the Philippines or under its laws. So, ano ibig po sabihin ng domestic? Why very important po na i-define po natin yung domestic? Because of its taxability. Kasi pagka domestic ang corporation o dito siya sa Pilipinas nabuo, dito siya na-register, no? Iba ang taxation niya, no? Kasi pag domestic corporation ka, taxable ka in all your income within and without the Philippines. Pero kung hindi domestic yung corporation, taxable lang siya sa income dito sa Pilipinas, no? Ito yung mga foreign corporations na engage in business in the Philippines. Taxable lang sila on income earned in the Philippines. Pero pag domestic corporation na, and then nag-earn siya ng income inside the Philippines at saka outside the Philippines, lahat po yan taxable, no? Kaya very important na i-define natin ang salita na domestic, no? Kasi it carries with it the taxability, kung anong klaseng tax ang bayaran ng corporation, no? And then the term foreign when applied to corporation means a corporation which is not domestic. Kasi sabi nga natin, yung domestic corporation, dito siya binuo sa Pilipinas, dito siya nakaregister. Ano naman itong foreign? Pag sinabi mo namang foreign, hindi siya binuo dito sa Pilipinas. At saka yung original talaga niya, hindi siya registered dito sa Pilipinas. Saan siya registered? Sa ibang bansa. Pero ano yung ginawa niya dito sa Pilipinas? Either na nagbi-business din siya and then kumuha siya ng license to do business, no, in the Philippines. In that case, meron din po tayong mga requirements diyan sa Corporation Code. Okay. Ano naman ang ibig sabihin ng non-resident citizen, no? Ito naman yung kung sa corporation, yung sinasabi natin na domestic sa foreign corporation. Sa citizen naman, sa individual, ito yung sinasabi natin na non-resident citizen at saka yung resident citizen dito sa Pilipinas, no? Kasi magkaiba sila ng taxation. Kung resident ka, saka kung non-resident ka, kailan ka taxable dito sa Pilipinas, no? Okay, ito yung ibig sabihin ng non-resident citizen, no? Ibig sabihin ng non-resident citizen, citizen of the Philippines din siya, pero nag-establish na siya ng physical presence niya abroad at may intention na siya na doon natitira, no? So, non-resident na po ang classification niya dito sa Pilipinas, no? In that case, paano natin siya itatax? Tatax natin siya sa income niya coming from the Philippines, pero yung income niya coming from outside the Philippines, hindi na taxable, no? Sino pa itong mga non-resident citizen, no? Ito pong dinidiscuss ko sa inyo na income, updated na po ito under the train law, no? Kaya sa mga magte-take ng bar, sa mga magte-take ng mga exam next year, no? Pwede nyo nang magamit ito, no? Okay? Shout out. Ma'am, shout out to ma'am, si Sergio Marie de la Paz. Okay, shout out, Sergio Marie. Eljon Mago, ma'am. Okay, Mago, Eljon Mago. Good evening. Gabriel Ray Caimo. Gabriel Ray Calmo? Caimo, ma'am. Caimo, okay. Good evening. Good evening. Yun po. Wala Okay. pa nagka-question, ma'am, pero dumami. Wala pa nagka-question. Sige, tuloy lang tayo, Dumami viewers natin. Kasi importante po kasi ang income, no? Yung understandable yung topic natin na transfer pricing kasi wala kaming related party, hindi namin concern yan. But income is a concern of everybody, no? Kasi lahat tayo, kahit batang maliit, basta kumikita na, subject na rin sa income tax, ha? Yung mga vloggers natin na tinitingnan ko sa YouTube, sobrang dami ng mga viewers, kumikita na ng milyon-milyon yung mga bata. Sino liable doon? The parents, no? Okay.
So, citizen of the Philippines who leaves the Philippines during the taxable year to reside abroad, either as an immigrant or for employment on a permanent basis. So, considered pa rin po sila na non-resident citizen dito sa Pilipinas, no? Kahit Philippine citizen sila, pero permanent na yung kanilang employment abroad, no? Kasi kaya kung mapapansin niyo, the OFWs are not subject to income tax here in the Philippines, no? Okay. Another definition po ng non-resident citizen, citizen of the Philippines who works and derives income from abroad, no? Doon siya kumukuha ng income sa abroad, and whose employment thereat requires him to be physically present abroad most of the time during the taxable year. Ito yung maraming questions po dito, no? Kasi sabi nila, okay, kami sa bahay lang, work at home, no? Pero yung work at home namin na yan, ang nagpapasweldo sa amin, Australia. No? Kasi, ma'am, accountant po ako. And then, I'm catering to my client in Australia. Pero, dito ako sa bahay ginagawa, through email, lahat. Kasi, ganun na yung bagong buhay natin ngayon eh. We work at home, pero ang mga employer natin, nandun sa ibang bansa. No? So, consider ba tayo na non-resident citizen at hindi na tayo taxable yung income natin? Hindi taxable dito sa Pilipinas. Hindi po siya kasama dito sa non-resident citizen. Why? Kasi ang sabi dito, consider ka non-resident citizen if, anong sabi dito? Requires him to be physically present abroad most of the time during the taxable year. So, para ka masabi na yung income mo, non-resident ka, nasa abroad ka, nandito ka sa Pilipinas. So, local, taxable yung income mo. No? Meron ding mga nag-question sa atin kung yung online sellers po ba, pwede silang ipa-register as PESA registered enterprises so that considered na export yung kanilang income from vlog, no? Yung sa YouTube. Kasi yung iba, malaki na talaga ang income. Para makonsider ba sila na zero-rated at hindi siya income dito sa Pilipinas. May mga laking issue po yan. So, depende na po yan sa PESA, the Philippine Economic Zone Authority, how they will resolve that. Ang advice ko po dun sa nagtanong, then kung yan ang gusto ninyo, gumawa kayo ng corporations at doon nyo ipa-register sa PESA, sa Philippine Economic Zone Authority. At once na in-accept nila, considered na zero-rated yung inyong income. No? Kasi right now, wala pa tayong masyadong batas sa digitized business. Unlike other countries, Japan, Australia, meron na po silang batas on digitized business. Sa atin, wala pa. That's why it's up to the implementing agency kung paano po nila i-handle yan. Especially if yung question nga na YouTubers ka, and then yung income mo, gawin mong income ng corporation, and then i-register mo sa PESA, no? Philippine Economic Zone Authority is considered zero-rated. Kasi yung mga sales po doon, binibenta yun sa abroad, pero may requirements yun. Ano yun? Yung it should be under the foreign currency denominated sale, no? Dapat ang bayad sa iyo dollars. Ako, hindi ko alam, hindi pa ako nag-monetize. Nag-monetize na kami sa YouTube, pero hindi pa kami nakasweldo, kaya hindi namin alam na ano ba yung binibigay? Dollar? Peso na, no? No? Ang binibigay sa sweldo ng YouTubers, di ba peso na? Kasi sa Western Union, no? So, yan ang ipa-resolve po natin sa PESA kung nag-register kayo sa PESA. Why? Kasi pagka PESA ka, foreign currency denominated sale ang bayad sa iyo in terms of dollars, no? Foreign currency nga. So, pagka ang binayad sa iyo ng YouTube, peso na, and then diretso pa sa account mo, then hindi siya considered na export sale, no? So, kasi ang ginagawa dyan para i-consider siya na export sale, para hindi siya magiging subject sa VAT, no? Mas-zero rated siya sa VAT. Pero, kahit na export sale po kayo, subject kayo sa income tax dito sa Pilipinas, no? Yung sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng taxes, itong income tax ang kakaunti lang ang exempt, no? Mga religious organization lang, non-stock, non-profit organization. Pero karamihan talaga, halos lahat, subject po sa VAT, sa income tax, no? Okay. Ano pa yung ibig sabihin ng non-resident citizen? Citizen was been previously considered as non-resident citizen, pero bumalik na dito sa Pilipinas.
during the taxable year to reside permanently in the Philippines. Pero i-treat pa rin siya na non-resident citizen for the taxable year in which he arrives in the Philippines with respect to his income derived from sources abroad until the date of the arrival in the Philippines. So kahit nandito na siya sa Pilipinas, dahil dito na siya titira, babalik na siya dito, pero yung income na earn po niya sa abroad, considered pa rin na siya as non-resident, so hindi siya taxable dito sa Pilipinas. No? Also, non-resident citizen means taxpayer, no, that shall submit proof to the commissioner to show his intention of leaving the Philippines, to reside permanently abroad, or to return to and reside in the Philippines, as the case may be for purposes of this section. So, dapat may proof ka. Ano yung posibleng proof mo? So, halimbawa, kung papunta ka pa lang sa abroad, so yung proof mo, yung working visa mo, papunta doon. Halimbawa, babalik ka naman dito sa Pilipinas, siguro ipapakita mo yung expired na working visa mo or finished contract ka na, no? So, para ano mo yung commissioner na talagang dito ka na ulit sa Pilipinas, no? Kasi may effect yan sa ating taxability. Okay. Resident alien means an individual whose residence is within the Philippines and who is not a citizen thereof. Kaya nga resident alien lang siya eh. Dito siya nakatira sa Pilipinas pero hindi siya citizen ng Philippines, no? So, anong taxability naman yan? No? Usapan natin mamaya. The term non-resident alien means individual whose residence is not within the Philippines and who is not a citizen also dito. Kasi, bakit sila dinidefine? Kasi, depende din yan kung non-resident alien sila or resident alien sila. Nagdidepende dyan yung kanilang tax rates, no? Pag may income sila dito sa Pilipinas. Okay. Resident foreign corporation applies to a foreign corporation engaged in trade or business within the Philippines. Ito yung mga resident foreign corporation, pero engaged sila in business dito sa Pilipinas. Of course, meron silang license to do business, no? Dadaan po yan sila sa SEC, magpaparegister sila locally, no? Fiduciary means a guardian, a trustee, executor, administrator, receiver, conservator, or any person acting in any fiduciary capacity for any person. Fiduciary means trust, diba? So, in-entrust mo doon sa guardian mo, doon sa trustee mo, yung property, especially itong mga minor o kaya especially itong mga may defect, no, na hindi nila kaya or incapacitated sila to manage their own properties, no? So, in-entrust sa iba yung kanilang mga ari-arian. Minors, no? Usually, sino ang guardian ng minors? The parents. Kung naghiwalay na yung mother and father, sino usually? The mother, no? Okay. Term withholding agent means any person required to deduct and withhold any tax under the provisions of Section 57. Alam niyo po, pagdating na sa income tax, very, very apparent or napakalaki po ng contribution ng withholding tax system. Actually, bakit nagkaroon talaga ng withholding tax system of taxation? Kasi ang wini-withhold dyan, income tax talaga, no? Kasi pag tinitingnan ninyo, government money payments lang yung may withholding ang business taxes. Pero pagdating sa income tax, kahit private, no, kahit sinong taxpayers, required to withhold income tax, no? Designated as withholding agent. At ano po yung responsibility ng withholding agent? To withhold the tax due on the expenses, no, on the disbursement. Before mo ibayad yan sa supplier mo, ibayad sa empleyado mo, ibawas mo na, ikaltas mo na yung tax. Otherwise, you will be penalized. Bakit? It is the law that designate you as withholding agent and you have the responsibility, no? Yung bakit yan ang ginawa ng gobyerno? Kasi kayo yung may hawak ng pera. So bago nyo ibayad dyan sa recipient, ikaltas, bawas nyo na yung tax para doon sa expenses na yan, no? So pag hindi nyo ginawa, you will be penalized. Okay. So shares of tax
include shares of stocks of a corporation. No? Kasi ano ba itong shares of stocks? Ito yung, kung baga sa ano, ito yung lifeblood ng corporation eh, yung shares of stocks. No? Kasi yan ang ginagamit niya na capital, ginagamit niya sa business, no? That is the shares of stocks of corporation, warrants, options to purchase. Ito ang daming mga cases na dito, no? Pagdating sa option to purchase, ang sabi nila, option to purchase, hindi naman namin ginamit yung option, no? Pero binenta. Is it a proprietary rights? Yes. Proprietary rights po ang option at it can be sold, no? With a consideration. Property rights po ang option to purchase, no? So pag may option to purchase ka lang, pwede mo ibenta yan, pabayad mo sa iba kasi hindi mo bibilin yung shares of stocks ng corporation. As well as units of participation in a partnership, no? Units of participation sa partnership, no? Kasama din siya sa shares of stocks. Except general professional partnerships. Joint stock companies, joint accounts, joint ventures, taxable as corporations, no? Associations and recreation of amusement clubs. Ito yung mga amusement clubs na proprietary, no? Such as golf, polo, or similar clubs and mutual fund certificates. No? So, whatever nature yung activity ng corporation or associations, no? Okay. So, the term shareholder shall include holders of a share of stocks, warrants, and or option to purchase shares of stocks of a corporation. Bakit po natin, very important na i-define natin kung ano yung shares of stocks at saka yung mga shareholders. Kasi dyan na naman iikot yung taxability ng corporation. No? Dyan niya nag-uumpisa. Okay? Okay, so shareholders, holders of shares of stocks, options, warrants to purchase shares of stocks of a corporation, holder of unit of participation in a partnership, no? In a joint stock company, joint account, taxable joint ventures, to yung mga members ng association, recreation, or amusement club. No? Ang dami niyan, saka mamahal. Golf, polo, or similar clubs. Kaso lang pandemic ngayon, sarado sila. No? Kaya wala. And a holder of mutual fund certificate, a member in an association, joint stock company, or insurance company. No? Yun ang effect ng pandemic. So, ito mga mini-mention ko sa inyo ngayon, sarado. No? Pero after naman the pandemic, balik ulit yan. No? So, the term taxpayer means any person subject to tax. No? Any person. So, pag sinabi natin kanina ano yung person, sino yung persons? Sila tong mga individual, estate, trust, corporation, no? Partnerships, kasama na dyan. Okay. Sila lahat taxpayer. Ibig sabihin ng taxpayer, lahat yan nagbabayad ng tax. Okay. So, the terms including and includes when used in a definition contained in this title shall not be deemed to exclude other things otherwise within the meaning of the term defined. No? Bakit napaka-importante ng including includes? Why? Kasi isasama mo siya sa tax. Isasama mo siya. No? Yung including at saka includes na term, very important yan, especially na sa pag-determine ng taxable income. No? Ano ba yung kasama? No? Kasi pag kasama yan, ibig sabihin, hindi mo yan exclude. No? You have to include that in the computation of tax. At may mga ibang cases na pag sinama mo yung isang issue o pinag-uusapan, napakalaki po ng effect sa tax. No? Example lang kagaya yung nagkaroon ng regulations ng BIR, yung 6-2013, in the determination of the par value or market value ng shares of stocks. Doon sa 6-2013, isinama doon lahat ng properties registered in the name of the corporations kung magkano yung property nila registered in the name of the corporation, kasama yan sa value, no, ng shares of stocks. So, napakalaki nun. Why? Kasi usually, ang kasama lang, if you want to determine the value of the shares of stocks, isama mo lang doon yung capital stocks, premium, no, less mga treasury shares,
And then the written earnings, yun lang yung mga kasama. Sometimes kung net loss yan, mababa yung value ng shares of stocks. Pero kung marami naman yung properties, sobrang laki, no? At yan ang magiging consideration mo na pag nagbayad ka ng capital gains if you sell your shares of stocks. No? So, napakalaking bagay po yung salita na includes at saka including. No? Taxable year. Ano ibig naman po sabihin ng taxable year? Pwede siyang calendar year, pwede siyang fiscal year, ending, no? Upon the basis of which the net income is computed under this title. So, taxable year includes, in the case of the return made for a fractional part of a year under the provisions of this title or under rules and regulations prescribed by the Secretary of Finance upon recommendation of the Commissioner, the period for which such return is made. No? Ang one taxable period po natin is 12 months. At meron tayong tinatawag na short period return. Pag hindi siya umabot ng 12 months, pero kailangan mo na mag-file dahil nag-cease ka ng business operations o kaya nag-change ka ng accounting year, no, ng taxable year from fiscal to calendar. So, kailangan mo maggawa ng short period return, then yun lang yung instance na hindi 12-month yung isang taxable year mo. But ordinarily, the taxable year is 12 months, no? Cover 12 months. Fiscal year means accounting period of 12 months ending on the last day of any month other than December. So pag sinabi natin fiscal year, hindi siya mag-umpisa ng January at hindi siya matatapos ng December. Ibang months. Pero pag sinabi natin calendar year, beginning siya ng January, ending siya December. So that's 12 months. Okay, paid or incurred, unpaid or accrued. Also very important po sa income tax. Why? Pag sinabi mong paid or accrued, paid or incurred, taxable na siya. No? So, paid or incurred, na-incur mo pa lang, maging taxable na siya. Or inaccrue mo pa lang, pwede mo na siyang i-claim na expenses. No? Okay. Paid or incurred, and paid or accrued shall be construed according to the method of accounting upon the basis of which the net income is computed under this title. So, anong basis natin sa method of accounting natin? For tax purposes, the accrual. No? Ano yung accrual? I-recognize mo na yung sales kahit hindi pa siya bayad ng cash. No? Or, i-consider mo na yung expenses na i-expense mo na kahit hindi pa siya bayad ng cash. No? Trade or business includes the performance of the functions of a public office. So, pag sinabi mong trade, kasama yung public office. No? Trade or business. Yung business, alam na natin yan. That's an economic activity. At ano ang aim ng business? To earn profit. Why? Kasi pagka ang business entity, the intention or the aim is not for profit, then it's not a business. No? Kasi ang ating accounting or yung batas po natin sa taxation, we also follow the economics, the economic law, no? So, meron bang nagbi-business na 10 years, sunod-sunod yung kanyang loss? Puro net loss, pero tuloy pa rin ang business, no? That's against the law in economics because when you are a business entity, yung purpose mo is for profit. So, bakit business ka ng business? You're wasting your effort and time. Bakit ka nagbi-business na net loss naman? No? Kasi ang totoo talaga niyan, hindi naman talaga net loss. Naging net loss lang yan para hindi magbayad ng tax. No? Okay. The term securities means shares of stocks in a corporation and rights to subscribe for or to receive such shares. No? So ito yung mga securities and they are regulated by the SRC, Securities Regulations Code, also sa ng SEC, the Securities and Exchange Commission. Alam nyo, very important na yan ngayon. Ang dami ng mga cases na dumadaan po sa SEC, ang maki-question kayo. Especially if kumuha kayo ng investors, no? Then kinuha nyo lang yung pera. Meron isang nag-consulta sa akin, no? Na, ano pong gagawin ko? Kasi kumuha siya ng pera sa investor.
pero hindi niya inisyuhan ng shares of stocks. Bawal po yan. No? Kaya nga, yung securities natin are regulated. No? Yung iba, di ba, traded sa stocks exchange. No? Regulated yan. So, yung mga private naman na securities natin, hindi pwede yung magbentahan na lang kayo dyan o kaya kukuha ka ng mga investors, tapos kinuha mo lang yung pera, pero hindi mo sila inisyo ng shares of stocks. No? Hindi investor ang tawag sa kanila doon. Loan yun. Pero hindi mo din siya kinlassify na loan. No? Violation siya ng Securities and Exchange Commission rules. No? Okay. The term includes bonds, debentures, notes, or certificates, or other evidence of indebtedness issued by any corporation, including those issued by government or political subdivisions thereof with interest, coupons, or in registered form. No? So itong securities kasi, consider yan na liabilities nung nagbenta. No? Consider naman yan na investment noong binentahan. O kaya nga may ikita yan, may bayad yan na interest pagka binili mo, no? May income. At diyan interesado ang BAR kasi that income is taxable. No? Term dealer in securities means a merchant of stocks or securities, whether an individual, partnership, or corporation with an established place of business, regularly engaged in the purchase of securities and the resale thereof to customers. That is, one who as a merchant buys and securities and resells them to customers with a view to the gains and profits that may be derived therefrom. Tingnan nyo, pag nag-buy and sell ka, ang purpose mo is profit. Pero in this case, ano yung binabuy and sell mo? Yung mga securities, no? Kaya sabi na natin, regulated yung securities. So, nagbabuy and sell ka ng securities, yung mga dealers in securities, pag tinignan mo yung financial statements nila, ano yung nakalagay doon? Yung inventories nila are shares of stocks. No? May mga holding period sila doon. And then, meron silang mga inventories na yun ang binibenta nila, shares of stocks. Okay. Banks naman. Ano yung ibig sabihin ng banks? Every banking institution, no? So, ibig sabihin ng banks, banking institutions, no? Ano itong Republic Act number 337, General Banking Act. Regulated naman po sila ng Bangko Sentral ng Pilipinas, no? So, pwede siyang commercial bank, thrift bank, development bank, rural bank, or a specialized government bank. Iba-ibang klase po ng bangko. Pero ang nire-require talaga sa mga business transactions, commercial banks, no? Yung pwede lang mag-issue ng letters of credit, no? Kasi itong mga ibang klase ng bank, limited lang yung functions nila. Okay? Sa BIR nga, karamihan ng mga thrift banks, mga rural banks, hindi sila pwedeng tumanggap ng tax payments, no? Karamihan na mga accredited banks are commercial banks. No? Kasi may ano yan may limit as to capitalization, no? As to the operations, may limit. Kaya yung commercial banks lang pwedeng tumanggap ng magiging accredited banks ng BIR to accept payment of taxes. Okay, ano naman po itong non-bank financial intermediaries? These are financial intermediaries, no, defined in Section 2DC of Republic Act number 337. Ito yung General Banking Act natin. Authorized by the Bangko Sentral ng Pilipinas to perform quasi-banking functions. Ano yung quasi-banking functions? As if banking, no? Pero sabi ko na sa inyo, may limit, no? Kasi yung commercial banks lang talaga yung pwede na marami siyang functions. Quasi-banking activities means borrowing funds from 20 or more personal or corporate lenders at any one time through the issuance, endorsement, or acceptance of debt instrument of any kind other than deposits for the borrower's own account, or through the issuance of certificates of assignments or similar instruments with recourse or of repurchase agreement for purposes of relending, no? Purchasing receivables. Ito yung, di ba sa securities kanina, buy and sell sila ng securities. Dito naman, sa banking, ito yung mga
quasi-banking activities or mga intermediaries, parang bangko din sila, pero limited, hindi sila kagaya din ang mga commercial banks na maraming activities na kinikater. Sila, pwede din silang manghiram ng funds and then ipahiram din ulit at higher interest para sila kumita, no? Okay. However, commercial, industrial, and other non-financial companies which borrow funds through any of these means for the limited purpose of financing their own needs or the needs of their agents or dealers shall not be considered as performing quasi-banking functions. Kasi bangko na sila no? Kaya pag nanghiram pa sila, hindi na ang tawag sa kanila quasi-banking functions kasi banking na talaga sila. No? So, deposit substitutes, ano naman po itong deposit substitutes? Alternative form of obtaining funds from the public. No? Saan nanggagaling ang funds? From the public. No? Okay. Public means borrowing from 20 or more individual or corporate lenders at any one time. No? So, other than deposits, through the issuance, endorsement, or acceptance of debt instrument for the borrower's own account, no? For the purpose of relending or purchasing of receivable, financing their own needs or the needs of their agents or dealers, no? So, pwedeng mili ka ng receivables. Paano ka mo bibilhin yung receivables? Halimbawa, may isang subdivision developer, no? Fully sold na yung kanyang subdivision lots or house and lots. Pero utang, receivable, nag-down lang yung mga buyers, no? Yung receivable na niyan, may term yan halimbawa 5 years or 10 years. Yung receivable niya coming from the buyers, pwede po niyang ibenta yan, no? Sa ito yung sabi nga natin, deposit substitutes dito sa entities performing quasi-banking functions. Kaya ito yung mga investment houses, no? So, binibili nila yung receivables ng mga developers at a lower price. And then, pag kinolekta na nila at a premium, doon na sila kikita pag nagbayad na. No? But ang naging problema naman ng mga developers at saka yung mga joint ventures, pag hindi nagbayad, yung mga, especially ngayon, pandemic, no? Pag hindi nagbayad yung mga buyers. Why? At ang naging problema pa dyan, if during the development, benenta o sinangla ang lupa, na yun yung ginagamit na pambenta doon sa mga buyers, no? So, anong nangyayari? Hindi mabayaran yung bangko, ma-foreclose yung lote. Binabenta mo na doon sa mga individual buyers na may lot, no? So, may mga cases na nakakarating sa korte dahil po dyan. So, paano ngayon itong nakabili ng lote? Since installment, wala pa sa kanya yung lot. Ngayon na tapos na niya, hindi din mapa sa kanya kasi na-foreclose na ng bangko. So, that makes the situation complicated. So, sino yung sisingilin ngayon itong bumili ng buyer? Yung developer kasi yun ang nagbenta. Sino naman ang liable sa bangko? Foreclose na yung properties. No? Okay, so careful po tayo sa mga ganitong scheme, no? Okay. Instruments may include, ito yung sinasabi natin, the deposit substitutes, but need not be limited to bankers' acceptances, promissory notes, repurchase agreements, including reverse repurchase agreements entered into by and between the Bangko Sentral ng Pilipinas and any authorized agent bank, certificates of assignments or participation, and similar instrument with recourse, no? So, the debt instruments issued for interbank loans with maturity of not more than 5 days to cover deficiency in reserves against deposit liabilities, including those between or among banks and quasi-banks, shall not be considered as deposit substitute debt instruments. Alam niyo, sinasabi nga natin, regulated ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. May mga requirements po dito ang Bangko Sentral na once na hindi mo na meet, kaya nga makita na lang natin may mga bangko na put under receivership, no? Hindi na sila pwedeng mag-operate kasi
may kulang na yung cash nila, hindi na sila liquid, no? So ganun din dito sa mga quasi-banking intermediaries na to, no? Since regulated din po sila ng central bank. Ano namang ibig sabihin ng ordinary income? Includes gain, any gain. Kaya sabi dito, any gain, kahit anong gain, no? From the sale or exchange of property, which is not a capital assets or property described in section 39A1. Any gain from the sale or exchange of property which is treated or considered under the provisions of this title as ordinary income, no? So, yun ang sinasabi na ordinary income. Bakit? Meron bang extraordinary? Yes, no? Ito yung mga income na hindi naman palaging nandyan. Ordinary income, ito yung parang hindi siya kakaiba, no? Nandyan lang siya palagi, no? Always na i-earn ng company, no? So, any gain from the sale or exchange of property treated or considered as ordinary income shall be treated as gain from the sale or exchange of property which is not a capital asset. So, ano bang pagkakaiba ng capital assets and ordinary assets, no? Capital assets held for investment. Ordinary assets used in business, no? Yun yung mga importante diyan, no? Lumalabas yan sa mga bar exam natin sa accounting sa board, no? CPA board exam, no? Na-postpone lahat ngayon, next year na. Okay. Okay, so ordinary income shall be treated as gain, no? Ito yung from the sale or exchange of property which is not a capital asset, no? So loss from the sale or exchange of property which is treated or considered under or other provisions of this title as ordinary loss shall be treated as loss from the sale or exchange of property which is not a capital asset, no? So kung may gain, may loss din. Pagka halimbawa you sell it at a loss, no? Mas malaki yung capital mo, mas malaki yung nagastos mo, and then binenta mo lang siya ng at a loss, no? Hindi ka kikita. Okay. Rank and file employees, ano naman po itong rank and file at bakit kailangan din po natin silang i-define, no? All employees who are holding neither managerial nor supervisory position as defined under existing provisions of the Labor Code of the Philippines, no? So yung rank and file, hindi siya supervisor, hindi din siya manager sa company. So doon siya sa mas mababa kaysa sa supervisor. So ang tawag doon rank and file. Why is it na dapat nating i-define yung rank and file? For purposes of computing the friends benefits tax, no? Kasi pagka ang isang kumpanya, isang employer nagbigay ng friends benefits, pag binigay niya sa rank and file, ang taxation noon is included sa kanyang compensation income. Pero kung ang friends benefits binigay sa supervisory or managerial position, ang tax noon is final tax na babayaran ng employer, no? Kaya benefited doon yung supervisory at saka managerial. Why? Kasi pag siyang binigyan, shoulder na ng employer ang tax. Pero kung rank and file ang binigyan, taxable pa doon sa compensation niya. Siya ang magbabayad ng tax. Mutual fund company, open-end and closed-end investment company as defined under the Investment Company Act, no? Ito yung mga mutual fund company. Trade, business, or profession shall not include performance of services by the taxpayer as an employee. Bakit hindi kasama sa trade, business, or profession ang performance ng taxpayer as an employee? Kasi meron na tinatawag na employer-employee relationship at saan yan sila tinatax? Sa gross compensation, no? Kasi magkaiba yan eh. Ang employee, tax sa gross compensation, walang deductions. Pero ang trade, business, or profession, tax sila on net income. So ano ibig sabihin ng net income? Gross sales less direct cost
less operating expenses equals net income. Diyan pa lang, isa subject sa tax. Pero, ang employee, walang kawala. Bakit? Gross compensation, no? Lalo na ngayon, wala na yung mga head of the family, mga personal exemption, wala na. Pero tinaasan lang yung subject to zero rate na 250,000. Kaya yun na yung baling inabsorb na niya doon yung exemption ng mga married, single, individual, no? So wala na. Pati yung head of the family, wala na. Pero binigyan naman tayo ng mas mataas na 250,000. Zero. Okay. Regional or area headquarters, branch established in the Philippines. Walang question? Meron, ma'am. Oh. Dalawa, ma'am. Oh, sige. Walang question kay galing po kay Andromeda Valley, ma'am. Ang Okay. karoon niya po, Shout out po, Andromeda. Valley. Yun ang username niya. Okay. Kailan daw po next schedule ng pagbayad ng quarterly ng tax? Nalilito na daw kasi siya ma'am sa schedule. Kung kayo po ay individual, no? Pag sinabi natin individual, hindi kayo corporation, and then hindi kayo fiscal year. Pag sinabi natin individual, calendar year lang po kayo. Pag sinabi natin calendar year, yung 12-month period nyo na taxable year nyo begins in January, ends in December. No? So, ano yung isang quarter natin dyan? Yung first quarter natin dyan is January to March. Kailan ang deadline yan? No? Di ba ang deadline ng first quarter natin is April 15, no? Pero ano na ngayon, ginawa ng May 15, no? Ang second quarter natin is April, May, June. Kailan ang deadline? August 15, no? Tapos July, August, September, yun po yung third quarter natin. Ang deadline niyan is November 15. Pero don't confuse yourself pag corporation ha, iba yung mga deadline. Kasi ang deadline doon, 60 days after the end of the quarter. At kung fiscal year ang corporation, iba ang quarter. So sa loob po ng isang taon, 3 beses lang tayo magbayad ng quarterly income tax. Why? Kasi yung October, November, December natin, hindi natin ipafile yan ng quarterly, ipafile na natin dyan kasama doon sa 3 quarter, annual na po ipafile natin. At kailan ang deadline yan? April 15 of the following year. No? So, huwag kayo malito. Basta pagka kayo ay individual, start lang talaga kayo ng counting nyo, January, February, March yan ang first quarter nyo. So, every 3 months yan. No? So, ma'am, next question, galing po kay Edjon Mago, ma'am. Okay. Yung a resident citizen generated income earned from stock, subject po ba sa income tax or final tax? Final tax po ang stocks, no? Income tax din po 'yan, pero ang mode of payment mo is final tax, no? Kasi anong ginawa? Nagba-buy and sell? Sale eh. Sabi niya sale eh, no? Generated income from stock lang. Yung income niya galing mo sa stock. Kung ang income mo sa stocks nanggagaling, ikaw yung may-ari ng stocks, and then ang income mo, you receive it as dividend doon sa mga stocks na in-invest mo, yung dividend subject din po yan sa final tax, no? 10% final tax yan ang babayaran mo. Hindi mo na i-report sa income tax return mo kasi final na nga siya, no, na 10%. Kung halimbawa naman, binenta mo, final na rin po yung capital gains tax na babayaran mo doon. No? Okay? Regional or area headquarters, no? Matatapos na tayo sa ano. Regional or area headquarters shall mean a branch established in the Philippines by multinational companies and which headquarters do not earn or derive income from the Philippines, and which act as supervisory communications and coordinating center for their affiliate subsidiaries or branches in the Asia-Pacific region and other foreign markets. So, pag sinabi mo regional or area headquarters, wala po siyang business dito sa Pilipinas. Why? Kasi pagka nag-business na siya, iba na yung tawag sa kanya, no? And then magiging taxable na siya. So, karamihan dito sa issue sa regional or area headquarters, yung salary ng kanilang mga employee
assigned here in the Philippines na dati may preferential rate sila na 15%, no, on the gross. Ngayon, binito niya yun po na President Duterte at sinabject na rin sila kagaya ng local employees, no. Okay. The term regional operating headquarters, no, shall mean a branch established in the Philippines. So, yung isa, regional or area headquarters lang, hindi siya branch, so hindi siya taxable kasi wala siyang income dito sa Pilipinas. Pero, pagka operating headquarters na, ibig sabihin, you operate the business here in the Philippines, taxable na, no? Branch in the Philippines by multinational companies which are engaged in any of the following services. Pwede siyang general administration and planning, business planning, coordinating, sourcing, and procurement of raw materials and components, corporate finance advisory services, marketing control and sales promotion, training and personnel management, logistics services, no? Research and development service, product development, technical support and maintenance, data processing and communication and business development. So balik natin to sa transfer pricing ha. Karamihan ng issues dito are transfer pricing, no? Kasi yung mga sinasabi ko, yun yung mga functions ng company, yun yung susceptible sa transfer pricing issues, especially na ito ay regional operating headquarters. So meron siyang parent companies, no? Meron siyang head office. So ito yung kasama doon sa RR 19-2020 na meron kayong BR Form 1709, yung 3 pages na yun, na isama nyo at i-disclose nyo yung pricing or yung activities between the related parties. No? So, kasama to sa Regional Operating Headquarters. Term long-term deposit or investment certificate shall refer to certificate of time deposits. Ito yung mga investments, no? Ito yung pera. In the form of savings, common or individual trust funds, no? Deposit substitutes, investment management accounts, other investment with a maturity period of not less than 5 years. Pagka less than 5 years kasi, taxable siya. No? Pag 5 years and above, wala na. Of which shall be prescribed by the Bangko ng Sentral ng Pilipinas and issued by banks only, not by non-bank financial intermediaries and finance companies, to individuals in denominations of 10,000 and other denominations as may be prescribed by the BSP or the Bangko Sentral ng Pilipinas. No? May question pa? The term statutory minimum wage, mandatory, no? Refer to the rate fixed by the Regional Tripartite Wage and Productivity Board as defined by the Bureau of Labor and Employment, no? BLES, of the Department of Labor and Employment. Ito yung dole. Pagdating naman kasi po sa salary, yung salary, di ba, subject to compensation. And then may mandatory requirements pa yan na pag may salary expense ka, meron kang pag-ibig, PhilHealth, ano pa, SSS, no? So, mandatory yan pag private. Pagka naman government, GSIS, yun ang mandatory, no? So, pag sinabi mo statutory minimum wage, yan ang sinabi ng batas na minimum wage. At anong implications po niyan sa income tax? Hindi po siya subject to income tax. No? Minimum wage earner refer to a worker in the private sector, pay the statutory minimum wage or to an employee in the public sector with compensation income of not more than the statutory minimum wage in the non-agricultural sector where he or she is assigned. No? So, minimum wage earner, Republic Act 1905, yung panahon pa ni President Gloria Macapagal Arroyo na in-exempt po niya yung minimum wage earners from the payment of income tax. No? Kaya nagko-coordinate ito sa BIR, di ka na mag-withhold. Ang labor naman, sila na yung mag-determine magkano ba yung statutory minimum wage. Kasi ina-upgrade yan, no? Ina-update. Minsan tumataas din, no? So dito sa Metro Manila, how much is the minimum wage? 537, no? Sa mga first class province and municipality, iba din, at saka iba din dun sa mga ibang probinsya, no? Paiba-iba ang
Kasi sa Negros, sa Sipalay, 180 lang noon eh. Ngayon daw mahigit 200. No? Bakit ganyan? Kasi iba yung buhay doon. Iba dito sa Metro Manila. No? Pag dito ka nag-earn ng 200, hindi ka mabubuhay. No? Kasi dyan, kukuhanin mo pa yung upa mo sa bahay, yung pamasahe mo, yung pagkain mo. You will not survive. No? Sa probinsya, magsusurvive ka kasi ang daming libre. No? Tsaka hindi ka na mamasahe. Okay. Okay, so we finished the definition. No? May question? Wala pa. So, bakit napaka-importante po ng definition of terms? Pagka ang kaso o mga questions makakarating po sa korte, binabalikan po nilang definition. Pag wala ka doon sa definition, di ka kasama, then yung reklamo mo, hindi yan is-settle. Bakit? Kasi, hindi siya kasama. No? Okay. So, walang question. Break ako ng 5 minutes ha, kasi bago ko umpisan yung general principles of taxation. Oh. Si Okay, let's now go to the general principles of income tax. No? General principles, ibig sabihin, ito yung pinaka-basic talaga na dapat nating intindihin when we deal with the income tax law. So, Section 23 po ng National Internal Revenue Code, except when otherwise provided in this code,
citizen of the Philippines residing therein is taxable on all income derived from sources within and without the Philippines. So ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina, i-relate natin dun sa inumpisahan natin na definition of term, no? Kasi ang sabi niya, citizen of the Philippines residing therein, no? Kasi ano ba yung mga citizen ng Philippines? Pwede na din siya kasi na hindi na residing sa Pilipinas. Kaya very particular siya dito sa sinasabi na citizen of the Philippines ka, tapos residing therein, resident ka pa rin ng Pilipinas. Anong sabi dyan? Taxable on all income. Lahat ng income mo within and without the Philippines, taxable po dito sa Pilipinas. No? Ano yung case ni Senator Manny Pacquiao na inassess po siya ng ilang taon at recently lang na decided ng Court of Tax Appeal, galing na sa Supreme Court, binalik sa Court of Tax Appeal. Yung binayaran niya doon is the value-added tax. Bakit? Kasi meron siyang withholding ng income niya galing sa US. So, anong nangyari doon? Some of the income ni Senator Manny Pacquiao na based doon sa findings ng examiner, may mga income siya na hindi na i-report dito sa Pilipinas, no? At anong sabi ng grupo or ng side ni Senator Manny Pacquiao? Bayad na yung tax doon kasi nag-withhold na yan, binayaran na yan sa US. But since resident citizen ka dito sa Pilipinas, lahat ng income mo within and without the Philippines, isama mo pag nag-file ka ng income tax return mo. At ano yun? Kung meron man yung tax withholding sa ibang bansa, i-credit mo dito sa tax due mo, yung binayaran mo na tax doon sa Pilipinas. Pero meron pa yung titingnan mo. Dapat yung tax na winidhold doon sa ibang bansa, commensurate lang or equal lang doon sa tax na dapat bayaran dito sa Pilipinas. Kasi kung mas malaki yung winidhold doon on the same income, hanggang sa tax ka lang ng income na rate dito sa Pilipinas. Pag sumobra, hindi mo na din pwedeng claim, no, sa tax credit. Okay. So, letter B, non-resident citizen is taxable only on income derived from sources within the Philippines. Kaya nga, non-resident siya eh. Ibig sabihin, citizen din siya ng Pilipinas, pero nandoon na siya nakareside sa ibang bansa. Yung sabi nga natin, either na meron siyang permanent work sa abroad, no? O doon na talaga siya magre-reside, pero citizen pa rin siya sa Pilipinas. But in that case, yung income lang niya earned in the Philippines will be subject to tax. Kailan niya nangyayari? Example, halimbawa, no, yung Filipino citizen, nagtrabaho na siya sa US, doon siya magtatrabaho na, meron siyang working visa, so doon na rin siya titira. Pero meron siyang mga farm, meron siyang mga building for rent dito sa Pilipinas na naiwan. So yun, mag-i-earn pa rin niya ng income dito sa Pilipinas, but they are called as passive income kasi hindi na yun active, no? The properties are the ones generating income for the owner. So anong tawag doon? Passive income. That passive income earned by the non-resident na citizen na nandun na siya sa ibang bansa, subject to income tax dito sa Pilipinas. Pero yung income niya na nandoon sa ibang bansa na dahil doon na siya nagtatrabaho, hindi na po yun isa-subject dito. No? So, yun po yung example. Individual citizen of the Philippines who is working and deriving income from abroad as an overseas contract worker is taxable only on income from sources within the Philippines. So, yung mga overseas contract worker po natin, OFW, overseas Filipino workers, may mga working visa po yan, hindi na din sila sinabject sa tax dito sa Pilipinas sa income tax, no? Kailan yan nangyayari? Noong panahon ni President Ramos, no, na ginawa niyang heroes itong mga OFWs kasi sila yung nagpapadala ng dollars dito sa Pilipinas and they help in the economy of the Philippines. Kaya, ginawa, hindi na sila sinabject sa income tax dito, exempt sila. No? So, pero kung may income sila, halimbawa, seaman ka, no? Overseas Filipino workers ka, tapos meron ka namang mga ari-arian dito sa Pilipinas na income generating, that income generating
source mo dito sa Pilipinas, filean mo yan ng income tax return at bayaran mo yung income tax mo. No? Okay. Alien individual, whether resident or not of the Philippines, is taxable on income from sources within the Philippines. So, itong mga alien na to, pero may income sila dito sa Pilipinas, magpa-file din sila ng income tax return dito sa Pilipinas. No? Kaya wag na wag yung mga alien na kakilala nyo, halimbawa, asawa nyo, may income na dito sa Pilipinas, tapos hindi nagpa-file ng income tax, sisingilin po yan. No? Sisingilin sila. A domestic corporation taxable on all income derived from sources within and without the Philippines. Pag kasi nasabi natin domestic, kaya kanina dinefine na rin natin anong ibig sabihin ng domestic. Ba ibig sabihin ng domestic? Corporation siya na nabuo, na organized dito sa Pilipinas, no? So pagka dito ka sa Pilipinas registered, tapos mga dito ka na-create, yung income mo manggagaling sa Pilipinas at saka sa ibang bansa, both taxable in the Philippines. Parang equivalent niya sa tao yung resident citizen, no? Citizen na siya ng Pilipinas, at the same time resident pa, dito pa siya nakatira. Ganon yung kagaya ng domestic corporation, no, na within and without the Philippines, taxable yung kaniyang income. Okay. Foreign corporation, whether engaged or not in trade or business in the Philippines, is taxable only on income derived from sources within the Philippines. So, sino to? Ito yung mga foreign corporation. No? Basta nag-earn sila ng income dito sa Pilipinas, taxable sila on sources within the Philippines. Kaso lang, mayroon silang, itong letter F na to, we're talking of income. No? Anong ginagawa ng iba dito? Sabi nila, we're foreign corporations, pero itong income na to, transaction to with company in the Philippines, doon sa ibang bansa to na consummate, and then binayaran in the form of dollars. No? Ang sagot ko dyan is, remember na yung sinasabi ninyo na foreign currency denominated sale, zero rated lang yan pagdating sa VAT or value added tax. Pagdating sa income tax, wala pong sinasabi ang income tax na pag foreign currency denominated sale ka, exempted ka sa income tax. Liwanag. Ito yung section 23F natin. Foreign corporation, whether engaged or not in trade or business in the Philippines, is taxable on income derived from sources within the Philippines. So, kahit doon yan binayad sa Hong Kong, saan yan galing? Sa Pilipinas. Why? Kasi yung services dito na perform, yung transaction with the Philippine company. Oh? So, ang tanong ko dyan, kasi may nakasabayan akong consultant, no? At ako yung sa side ng accounting, meron akong counterpart na mga lawyers, no? Ang dami nila. And then, yung kaharap namin is the Asia Pacific managers ng multinational companies, no? So, anong advice niya doon sa manager? Hindi na daw magbabayad kasi ganito, no? Ang tanong ko naman, sino yung magkiklaim niya as an expense? The local corporation, the local company. So, ano requirement ng Pilipinas dito? Lahat ng disbursement mo, especially kung top 20,000 withholding agents ka, magwi-withhold ka. So, ano ibig sabihin yan? You're required to withhold kasi dapat yan silang magbayad dito. Kaya nga sabi nila, kasi foreign currency denominated yan. Sa Singapore na consummate yung transaction. Yes. Pero sa foreign currency denominated sale natin, VAT lang yung sinasabi dyan. Pagdating sa income, wala pong sinasabi dyan na foreign currency denominated sale, hindi na subject sa income tax dito sa Pilipinas. Kaya do not confuse yourself with the kind of tax at saka yung mga treatment, no? Kasi pag sinabi mo, iba yung VAT, iba yung income tax. May question, ma'am. Pero shoutout ko muna, ma'am, si Ma'am Sonia Angeles, ma'am. Late tuner daw siya eh. Late siya, pero ang ganda-ganda ng anak mo, nagdibo, hindi ka nang imbita. Tapos, ma'am, question galing ulit, ma'am, kay Sir Eljon Mago, medyo marami, ma'am. Oh. Is there a difference po ba between contractual at part-time employee?
If yes, ano daw po? Sa labor, yes. And that is very apparent sa labor. Why? Kasi ano ang determine ng labor, the benefits. But for tax purposes, halos wala po yan. Why? Because both the income of the contractual and the part-time is still subject to income tax. Tapos No? yung next question niya, deductible naman po sila as long as reported sa 1601C Yes. sa income tax. Yes po. Deductible sila as salaries and wages kasi legitimate expense po yan ng company. No? Ang importante lang dyan, yung sinasabi mo na classification to differentiate with regards to their benefits at under na po yan ng labor. No? So, pero sa tax sa BIR, regardless of contractual ba yan o part-time, taxable po ang income niya. Tapos ma'am, may tanong pa siya. Reciprocity po ba? Ako, yung Okay. term. Yes. Yung kay Manny Pacquiao ma'am na issue. Reciprocity, yes, yung sinasabi natin na treatment kanina. Pero yung issue po talaga niya is yung hindi niya na declare yung income niya sa US, yung ibang income, no? Kasi mayroon naman siya dineclare, pero yung iba lang, yung iba hindi nakasama, no? So, ang tawag talaga doon is under declaration ng income. Tapos ma'am, shoutout ko rin po si ang username niya ma'am KKK Las Casas. Wow. Po. Shout out po kay KKK, no? Good evening. Yun lang ma'am, wala na po. Okay, no? Para sa akin, technical po ang income, no? Kasi sabi nga ko nga, ang source talaga ng income, malaki talaga ang contribution ng income sa taxes natin, sa budget natin, no? Ang VAT, although sabi natin, ang VAT is very angry taxpayers kasi may technicalities din, pero para sa akin, importante sa lahat ang income tax, no? Sa case ni Senator Manny Pacquiao, binayaran niya yung VAT. No? Pero yung income, since may withholding siya, na-apply doon yung sa deficiency niya, yung withholding. No? Okay. Okay, so wala na. Tuloy tayo ha. Doon na tayo sa chapter 3, the tax on individuals. No? Ito yung mga tax on individuals. Kasi sa individuals natin, sino yung mga individuals natin? Ito yung mga resident Filipino citizen, no? Resident citizen, ito yung mga non-resident citizen, no? Ito yung mga citizens, individuals, no? Hindi sila corporations, no? So, letter A, rates of income tax on individual citizen and individual resident alien of the Philippines. Bakit itong tax code po talaga ang diniscuss ko sa inyo, no? Hindi ko diniscuss yung implementing regulations. Kasi ang tax code natin may mga updates na rin po dito na ibang mga Republic Acts, no? So ito na talaga yung diniscuss ko sa inyo. Section 24, income tax rates. Ano po yung income tax ng individuals? We're talking of individuals. At yung letter A natin, rates of income tax on individual citizen and individual resident alien of the Philippines. So ito yung individual citizen at saka yung resident alien, no, ng Pilipinas. So we're talking of individuals, no, hindi sila corporations, no. So number 1, an income tax is hereby imposed, letter A, on the taxable income defined in section 31 of this code other than income subject to tax under subsection B, C, and D of this section derived for its taxable year from all sources within and without the Philippines by every individual citizen of the Philippines residing therein. So mamaya po natin i-discuss itong section 31 at saka subsection B, C, and D, no? I-discuss natin yan ng in detail mamaya. Pero ano itong section 31? Maganda itong income tax na ano ha, na saka mahaba. Kaya sabi ko sa inyo, matagal tayo dito na topic sa income tax sa live streaming natin kasi di ko to iiwan na hindi ko ma-discuss lahat, no? Okay. Anong sinasabi dito sa section 31? Taxable income defined, no?
Taxable income means the pertinent items of gross income specified this code less deductions. No, mahaba din to na usapin itong mga deductions kasi isa-isahin ko sa inyo, no, yung mga deductions na at saka yung mga mandatory na claims na deduction at saka yung mga limitations. No? If any authorized for such types of income by this code or other special laws, no? And then yung ABC pa niya na Section 32, ito yung mga exclusions from gross income at definition ng gross income, no? Pero bago tayo makarating doon, tapusin muna natin ito yung income tax rates niya. Letter B, untaxable income defined in Section 31 of this code other than income subject to tax under subsection B, C, and D of this section derived for its taxable year from all sources within the Philippines by an individual citizen of the Philippines who is residing outside, no, of the Philippines, including overseas contract workers referred to in subsection C. Yung letter A, ito yung every individual citizen of the Philippines, no, na nakareside dito sa Pilipinas. Itong letter B, ito naman yung residing outside the Philippines, doon nakatira sa labas, no? Letter C, taxable income defined in Section 31 of the Code other than income subject to tax, derived for its taxable year from all sources within the Philippines by individual alien, no? Individual alien siya, pero resident dito sa Pilipinas. Okay, so how much is the rates of the tax? Ito na yung under the train law, no? Pero itong rate na to is only up to December 31, 2022 because starting January 1, 2023, iba na naman po yung rates of tax, no? So, magkano po yung rates natin sa income tax, no? So, not over 250,000, 0%. So, ito po yung sinasabi ko sa mga online sellers natin na please report your previously earned income. Computin nyo na. Kasi tingnan nyo, pag hindi naman umabot sa 250,000 yung net income nyo, kasi nga sabi nila, ay, mga maliliit lang naman kami at saka nag-uumpisa pa lang. Pag hindi kayo umabot sa 250,000, wala kayong babayaran. No? Pag hindi rin kayo umabot sa 3 million, hindi rin kayo magbabayad ng VAT, ang babayaran nyo percentage tax lang na 3%. No? So, yung tax na as you imagine napakalaki, kung i-compute mo ng maayos, hindi po siya ganun kalaki. No? At for your information, hindi nyo po pwedeng iwasan ang tax. No? Kasi once you go into business, kasama po yan sa pagbibusiness. That's part or component ng inyong business transaction ang tax. Pag kinalimutan nyo yung tax, kalimutan nyo rin yung business. No? Kayo mag-business, pag kinalimutan nyo yung tax, bakit magkakaproblema kayo? Especially online sellers, may record po sa computer yung inyong sales. No? Kaya yung sabi noon ni, sino ba yung senator? Ba yan? Yung sabi niya, wala raw record ang online selling. Nandyan po, no? Mga vloggers, nandyan po yan. At these service providers can't say no to the government pag kinuha nila yung records nyo. No? Bibigay nila yan. Okay. So, anong gagawin natin? Since we are doing business at we are earning income, ito very powerful po itong provisions ng income tax. No? Batas po ito, hindi po to natin na gawa-gawa lang to Batas po ang pinag-uusapan dito at alam nyo na yung batas. Pag hindi nyo ginawa at hindi niyo binayaran, may penalties, no? Kaya isipin nyo na lang na pag nakatanggap kayo ng income, halimbawa 1,000 yung income na na-receive ninyo. Since individual kayo at halimbawa nasa maximum rate na kayo, isipin nyo na lang na doon sa 1,000, 35% ang para sa gobyerno doon, 350,000. So yung para sa iyo doon, 650 lang. Why? Kasi may karapatan ang gobyerno doon sa income mo. May batas ang gobyerno na ito yung na-earn mo na income, ito yung para sa gobyerno, ibukod mo na to. That's why pinapa-withhold na to sa mga employer.
No? Online selling, sino magwi-withhold sa inyo? Wala. That's why kayo, voluntarily, kayo magbabayad sa BIR. No? Kasi pag kinalimutan nyo rin yung business. Why? Kasi hahabulin po talaga kayo. No? So, anong gagawin natin para iwasan natin yung sakit sa ulo later on? No? At may stress pa tayo. Every time na gumawa po tayo ng business, compute na natin yung component ng tax para doon sa business na yan. No? Para sa akin, that's the best. No? Kaya ako nagtatyaga na tuturo sa inyo kasi experience ko talaga yan when I do audit work when I was still in the BIR. And for your information, 31 years po ako na nagtrabaho sa BIR. At doon ko nakita yung mga, since nasa audit ako, nasa investigation, pupunta sa iyong taxpayer, iiyak, manghingi ng tulong. No? Anong maibigay mong tulong? Kung baga sa cancer, stage 4 na, mamamatay na. Eh, ano pang tulong maibigay mo? That's why, in my own little way, no, mahinga pa ako, hindi pa ako na-COVID. So, sabi ko, in my own little way, bibigay ako ng tulong sa mga taxpayers. Paunawa sa inyo na ito yung gagawin nyo. Hindi yung, kahit iiyak pa kayo dun sa examiner, wala rin magawa yung examiner na yan, no? Meron akong director na dinala ko sa kanya yung taxpayer kasi ang laki ng problema, no? Government office na late sila in the payment of withholding. Napakalaki. Hindi siya iso-shoulder ng agency kasi bawal. So, anong gagawin sa government? Pagka ang withholding agent hindi nag-withhold on time at saka hindi nag-remit, kasalanan nung in charge ng withholding, i-charge sa kanya ang penalties. No? So, umiiyak yung taxpayer. No? Pumunta sa amin. Dinala ako sa director kasi yung mga bagay na hindi mo ma-decide within your level, dinala ako sa director. Ano sabi ng director? Batas yan, sabi niya. At saka problema niya yan. It's better na siya na naman problema, hindi ako. Why? Because within my means, sabi niya, hindi ko rin pwedeng i-condone yan kasi batas yan. No? Kung tulungan ko siya sa kanyang problema, ako naman ang mamong problema. No? Sabi ng director. Why? Kasi pagka may ginawa ka na against the law, sabi natin, itong batas na to sa withholding, sa income tax, batas ito eh. Kahit director ka pa sa BIR, commissioner ka ng BIR, pag hindi mo pinatupad itong batas na to, you will be liable also. No? Kaya magkakaproblema din kahit na sabihin mo pa pinakamataas ka pa sa BIR at hindi mo pinatupad itong batas na to, you will be answerable, no? Sa batas. So, anong magandang gawin? Talagang pag nagnegosyo po tayo, isipin na natin na kasama doon sa pagninegosyo natin yung pagbabayad ng tax. No? So, tax schedule effective January 1, 2023. No? So, ganun pa rin. May 0% pa rin yung first 250,000. Pero meron lang siyang bago na meron na siyang 20, 25, 30. Di, may 32% ito eh. Ba? Same lang. May 32% ang 2022, pero yung 2023 wala ng 32%. No? Okay. And then, may sinasabi siya dito na married individuals, husband and wife, subject to the provision of Section 51D, compute separately their individual income tax based on their respective total taxable income. No? Kasi ang husband at saka wife, may pareho silang taxpayers, may pareho silang TIN. So, ang kanilang income, i-compute nila separately. No? So, if any income cannot be definitely attributed to or identified as income exclusively earned or realized by either of the spouses, the same shall be divided equally between the spouses for the purpose of determining the respective taxable income. Halimbawa, joint yung business nila, no? So, dalawa sila nagpapatakbo. Hindi mo masabi kung kanino tong income na to dahil buo, no? So, hati sila, no? Minimum wage earners defined in Section 22H shall be exempt from the payment of income tax on their taxable income, no?
holiday pay, overtime pay, night shift differential pay, and hazard pay received by such minimum wage earners shall likewise be exempt from income tax. Pero wag naman sobra-sobra, no? Kasi during my time talagang nag-recommend ako niyan. Bakit? Kasi yung kanyang salary na basic is halimbawa na lang during the month is 10,000. Pero yung overtime niya 30,000. Pwede ba yun? No? So, saka yung mga overtime na yan, regulated din po yan ng labor, no? So, hindi pwede yung basic salary mo, nilagay mo na doon sa overtime yung ibang mong sweldo. No? Kasi may na-audit ako na 2,500 employees. Every month, ang dami-daming non-taxable income niya. Ang dami niya de minimis benefits na kiniklaim, differential pay, lahat ng to na sinasabi dito, hazard pay, overtime pay, holiday pay, night shift differential, lahat na yan kiniklaim para hindi lang magbayad ng tax, no? Meron akong nakita dyan, kaya hindi ko tinatanggap yung mga consultancy sa akin. Tapos tawagan ako, tulungan niyo ako, yung company namin, ganito, ganito. But the purpose is not to pay tax. Hindi ko po yan talaga tinatanggap. Why? Kasi problema ka lang at saka sila rin, you are giving them wrong advice, no? Ako hindi ko talaga pinagbibigyan ng taxpayer, especially if alam kong ikapapahamak lang nila. No? Kasi, bakit ka pa maging tax consultant? Ang purpose mo dyan is tulungan sila. Hindi mo naman sila tinutulungan. Tulong ba yung hindi mo sila pabayarin ng tax and then later on, i-assess sila? Naku, hindi po yan tulong. No? Ang dami na natin no, jurisprudence, especially yung sabi ko sa inyo na transfer pricing, na gumawa siya ng ibang scheme. Pero underestimate niya siguro yung iba. Anong nangyari? Ang laki ng penalties ng taxpayer. So, in that case, no, ito na, anong mangyayari ngayon? Diba, kinuha niyo akong tax consultant. Because of my advice to you na penalize kayo ng BAR ng 100 million, halimbawa, kasi ako yung nagturo na ganyan. Anong liability ko at anong liability ng taxpayer? Ang taxpayer talagang liable. Ang consultant, secondarily lang. Eh kung wala namang pera ang consultant, kasi ang mayaman dyan, yung taxpayer naman. Oh. So, sino magbabayad? Ang kawawa ang taxpayer. Kaya ako, ayoko yung ilagay na alanganin. Kung halimbawa, meron silang sariling conviction about the payment of taxes, then be it, kayo na lang. Kasi, bakit? Para pagka nagkalaliman ng problema, hindi nyo na ako masisi. No? Kasi, hindi naman basta-basta ka na lang na tatanggap ng kliyente kahit alanganin. Okay, babayaran ka ng kliyente mo. Pero alam mo naman na magkakaproblema lang later on. No? Might as well, tiis na lang. No? Tiis na lang. Ganon din ang mentality ko even nung nasa BIR pa ako. No? Pagkaalanganin na, kasi ang tinuturo natin dito, yung tax compliance, sa tax training for better tax compliance. No? Kasi alam nyo naman na magka-problema, may batas tayong sinusunod. Eh, ba't mo pa hahayaan? Although, in some cases, yung mga minimal lang na tax savings, pinapabayaan ko na sila. But I'm telling them na ito yung mangyayari. Ito yung tama, ito yun. Pero kung yan talaga ang gusto nyo, then be it. No? Anyway, later on, kung ma-assist kayo, kayo yung liable, hindi ako. No? But be sure, kung kayo naman ang tax consultant, be sure na na-inform nyo yung inyong kliyente para hindi kayong sisisihin. Okay. So, minimum wage earners, ito na yung mga sabi ko sa inyo na holiday pay, overtime pay, na shift differential, kasama po yan sa income niya na hindi taxable. No? Okay. So, how much is the rate of tax on income of purely self-employed individuals and or professional whose gross sales or gross receipts and other non-operating income does not exceed the value-added tax threshold as provided? Ano yung threshold ngayon ng value-added tax? 3 million. No? So, ito yung income of purely self-employed individuals. When we say self-employed individual, hindi sila employee. No? Pag sinabi mong self-employed, sila yung gumagawa ng activity para magkaroon sila ng income. No? Self-employed.
Okay. Ito yung option rate na sinasabi natin. No? Ano yung option rate? Self-employed individual or professional shall have the option to avail of an 8% tax on gross sales or gross receipts and other non-operating income in excess of 250,000 pesos. So saan po based ang 8% net of 250,000? Doon sa hindi nag-avail po ng option rate na 8%, wag yung i-deduct yung 250,000 sa inyong net taxable income. Bakit? Kasi ang i-apply nyo doon, yung regular na tax rate, pag in-apply mo yung tax rate na yun doon, deducted na yung 250,000. Dito, dideduct kasi ibang rates nito. No? So don't be confused. Kasi ang dami ko nang kita na nagkamali sila kasi doon sa ordinary rate nila na in-apply, dinidak nila yung 250,000. Hindi po. Bakit? Kasi pag tiningnan mo yung schedule, yung rate, dinidak na doon yung 250,000 dahil 0% siya. No? Kaya wag na wag kayo magdidak. Dito lang sa 8% option rate, dinididak ang 250,000 kasi ibang rate po ang ginamit dito, 8%. No? At sinabi talaga ng batas na yung 8% mo is net of 250,000, no? May batas talaga na nagsabi. Okay. So, 8% in lieu of the graduated income tax rates. No? So, halimbawa, ang income mo dapat hindi lalagpas ng 3 million. Kasi pag lagpas na ng 3 million, di ka na rin qualified sa 8%. Okay. Ma'am, may question na. Galing po kay Sir O.G. Mercado. Bago yan. Bago So, shout out po, Sir O.G. Mercado. Paano daw po yung taxes ng rider ng Lalamove, Grab, Foodpanda, habulin po ba ng Yes PNP? po. At saka ni-require nga sila, actually ang daming reklamo sa akin kasi katabi ko lang yung LTO dito no? Ang daming, ito sabihin na natin, ang daming reklamo dyan kasi hindi naman totoo talaga nagpa-file, but requirement po yan ng LTO. No? Kaya yung mga iba, nagpapagawa kahit mga fake na registration, mga fake na ITR. Ang masasabi ko lang, lahat ng bagay pwede po nating gawin, pero may consequence po yan. May consequence yan. Talagang anong gagawin halimbawa ng BIR? Imamats lang yung database ng BIR with the database ng LTO. Malalaman na. Yung iba bumibili ng fake, nagpapagawa lang ng fake na tin. No? Fake lahat. And then, siyempre, ang LTO, wala naman silang way kung makita nila na fake ba yan o hindi. Sino ang liable dyan? Yung nag-submit, no? Yung tao. Pero yung question niya po kasi na Grab, Lalamove, lahat. Yung operator dyan, required sila to register individually at sila yung magbabayad ng tax, no? Kasi ano ba yung Lalamove? Ang hindi yan transportation, ang kinikater niya na service, ano lang, parang IT, no? Computer lang yan apps lang yan Yun ang binibigay niya dyan na serbisyo. Pero hindi siya yung naghahatid, hindi siya. The individual should be registered as a common carrier, no? So, meron na yan, decided na din yan ng LTO. That's why pagka nagpa-register kayo, hinahanapan kayo ng compliance ninyo sa BIR. No? Since marami naman din masisipag dyan na nakatambay sa LTO, dami din nag-o-offer sa inyo na kami ng bahala. No? Sa ITR nyo, sa COR, lahat. Sila ng bahala. Kaso lang, baka kayo yung kawawa. Kaya tingnan nyo rin kung hindi ba fake yung mga binibigay sa inyo na papel. Kasi papabayad din sila no? So, buong akala nyo, tunay kasi may bayad. Pero ang masaklap dyan, baka fake yung naibibigay sa inyo, hindi nyo alam. No? Kaya, ang maganda dyan, dumiretso na kayo sa BIR para kayo na mismo yung nakakaalam at saka hindi kayo magsisisi later on. No? Meron pa? No oras na. 9:54. Ang bilis, no? Ang bilis. Pero alam nyo, ang
para sa akin na nakakatuwa na i-discuss natin yung income tax, no? Kaya maganda yung question ni Sir. Actually, ang daming, kasi ngayon yan ang uso eh, no? So, pag yan ang uso, time will come na magkakaroon din ng matching ang BIR dyan, no? Kasi yun na yung mode ng delivery ngayon eh, no? So, ano gagawin dyan ng BIR? Sinusundan lang niya kung ano yung trend, no? So, tingnan nyo yung case ni Miss Claire de la Puente, yung na-feature natin dyan, no? Yung case niya, na-discuss natin. At ano yun yung sabi ko sa inyo na lessons learned from the case of Miss Claire de la Puente. Yun yung lack of documentation niya. Why? Kasi ang allegations niya doon sa case niya na walang operations, no? Pero, imagine, dun sa record na nakuha ng BIR sa LTO, meron siyang ilang franchises, 19, and meron siyang 237 buses na tumatakbo. Sabi niya walang operation. So how can you rebut, no? Nasabihin mo na hindi kami nagpa-file sa BIR kasi wala kaming operations. O anong pinakita ng prosecution? Pinakita yung mga nagbabiyahe na bus, na yung mga franchises na ang nagpa-follow up doon, si Miss Claire de la Puente pa, at saka yung mga violations noon na nahuli sa traffic kasi nagbabiyahe yung mga bus. So how can you rebut that? No? Kasi kung meron kang allegations na sarili mo, dapat meron ka ring dokumento na ipapakita. Eh wala siya maipakita. Ang sabi lang niya, wala. Eh, hindi po yan. Kaya nung ginawa, 7 counts niya ng criminal case, convicted siya. No? So, yun yung sinasabi ko sa inyo na anong case yun? Anong year yun? 2005. So, that was 15 years ago. Pero, naano pa rin, no? Ng BIR. Kaya, wag nating isipin na, ay, hindi naman ako nahuli. So, later on na lang. Wala naman eh. Hindi naman nahuhuli yung BIR. Pero, wala nang maganda kasi kung maganda yung foundations natin at pinaghahandaan natin para iwas problema. Para sa akin, yung ibang mga YouTubers na tense, na pressure, dahil napabayaan din nila, no? Nag-focus na lang sila sa creation ng mga vlogs nila, na-overwhelm sila sa kinikita, napapabayaan nila yung isang aspeto ng responsibilities nila na dapat nagbayad sila ng tax, no? Kasi income yan eh. Whether you like it or not, that's a taxable income, no? So, pwede mo yang makalimutan, pero yung BIR hindi kanya makalimutan, lalo na yun ang trend ngayon, no? So, kung how many years pinabayaan na lang, di ba? Hindi naman pinapansin yung YouTube na yan, no? Pinansin lang yan, itong nag-lockdown na wala na magawa yung tao. Tsaka dyan na rin na yung BIR na andito na pala sa online selling na. So, dapat anuhin na natin lahat ng mga service providers at saka yung mga nagbebenta ng goods, merchandise, yung mga nag-o-offer ng services online. So lahat po yan, lahat ng income that being generated through these online services, dyan na naman magpo-focus ang BIR. Why? Kasi yun na yung trend eh. No? So para hindi tayo ma-stress, ma-tense, umpisahan na natin yung compliance kasi darating at darating po yan. No? Yung mga ganyang bagay at maka-question tayo. No? So, isama na natin yan sa ating budget. Isama na natin yan sa paggawa natin ng negosyo, sa costing natin. No? Kasi alam nyo po, pag kinalimutan nyo yung tax, o sige, ito lang naman eh. So, ibenta ko na lang to, piso lang yung aking tubo. Kasi hindi mo inisip na may tax. Eh, ang tax ng VAT, 12%. Ang tax ng net income mo is 35% kung malaki ka na. Ikinalimutan mo, so benta ka lang ng benta, asan yung para sa tax? So, pag kinalimutan mo yun, at i-assess ka na ngayon ng BIR dahil recorded naman yung mga sales mo dyan, o doon ka na mamroblema. No? So, i-anticipate po natin yan because sabi nga natin, batas ito eh. No? So, we cannot be over and above the law. So pag kinalimutan natin itong batas, at tayo, hindi naman tayo kalimutan ng batas, ano sa atin yan, i-kolekta, o ano pang pambayad natin? Kasi nagbenta tayo. At sinong liable? The seller. No? Hindi naman yung buyer.
Sabihin nyo sa buyer, o bayaran mo pa ako ng addition kasi kulang yung chinarge ko sa iyo. Eh wala na, na-consume na niya, nabigay mo na yung goods, hindi na magbabayad yun. So habang nasa iyo pa yung goods at saka willing pa siya na bilhin, ipasa mo na sa kanya yung para sa tax. No? Para hindi ka problema. Okay? Yung oras na? 9:59. Okay. So, yung paalala ko lang dun sa mga tax advisors group natin, kasama tayo via Zoom sa ating tax updates on September 28, no? 1 o'clock to 5 o'clock. So, i-discuss pa natin dyan yung mga requirements sa inventory because ang sabi ko nga sa inyo, inventory is a rich source of or tool ng BAR audit. So, marami silang makikita dyan ng mga discrepancies kasi hindi maayos yung ating inventory. Kaya ayusin na natin, no, yung pag-submit ng mga inventories natin. And then, yung sa mga member din ng PSTRI, kasama din po kayo, no? So, bibigyan na lang namin kayo ng link, no, doon sa Zoom, no? Via Zoom yan sa Monday, September 28. No? And then, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating live streaming, no? Although meron pa kaming ibang mga channel na magla-live streaming din po kami. Invite na lang namin kayo later, no? Kasi makikita nyo naman dyan sa ating YouTube channels, may mga featured channels po tayo dyan. Please, marami na rin naman po nag-subscribe. At ang dinadala po namin kasi ng mga information dyan, such that yung mga may quality, kaya nga nagsabi yung iba na, kawawa naman, no, yung mga quality na information walang nanonood. No? Yung sabi ko naman kasi, yung iba, pupunta lang sa YouTube for entertainment. Eh, hindi naman entertainment yung sa atin, kaya expected mo na konti lang talaga ang manonood. Otherwise, we will go into entertainment din. So, yun din yung kinoconsider namin. Siguro sasayaw si Harry dyan at si Alvin. No? Sasayawin natin sila para ma-entertain kayo. Hindi nila narinig. Wala reaction eh. Wala reaction. So, kasi ang sabi nila, may manonood sa inyo kasi ano yun eh, entertainment. So, paano natin entertain yung manonood sa atin? No? So, siguro, anyway, alam ko, time will come talaga, magbabago din naman yung audience sa YouTube eh. Sinasabi ng iba, yung iba pupunta lang sa YouTube for entertainment. Pero para sa akin, since nag-iba naman na yung panahon ngayon, may mga pumupunta na rin po sa YouTube in order to learn. No? At yun po yung kinikater natin. So, shout out. Ayun, si Ma'am Sonia, thank you daw po, Ma'am. Oh, hindi nga ako inimbita doon sa dibo ng anak niya eh. Ganda-ganda eh, no? Thank you very much at saka sa mga YouTubers po natin, thank you very much at hopefully pagbigay na naman kami sa inyo ng mga kaalaman. And the purpose of tax training is for you to have a better tax compliance, no? Ayaw natin na magka-problema kayo later. Di ba rin na magka-problema na kayo ngayon? Kunti pa lang yung problema na yan. Kaysa yung problemahin nyo yan later, mas malaki. No? So, kasi may pang penalties na. At saka, paalala din sa mga online sellers natin, gawa na kayo ng compliance ninyo. Yung voluntary in your part, no? Yung nandyan na yung sales nyo, and then the expenses, and then file nyo na yung mga returns na yun sa BRM at magpa-register na kayo. No? Huwag natin kalimutan kasi part ng nagbi-business tayo, yung obligations natin to register and to pay our taxes. Okay, so with that, I would like to say thank you and let's call it a night. Thank you very much.